So mga ka-colors, magluluto tayo ngayon ng binignit in Bisaya. Alam niyo ba yun mga ka-colors? So kung Bisaya kayo, I'm sure familiar kayo sa binignit. So ito yung mga iilan sa mga ingredients natin. Kailangan natin ng sugar, kailangan natin ng gata. Yan, gata yan. Kailangan din natin ng vanilla. Ayan. Natin ng saging. Natin ng kamote. Sa lalo, lagyan din natin siya ng langka. Ayan, ka-colors. So, simple lang yung ingredients niya. So, kanina lang nagpakulo na ako ng tubig. Tapos, ginamit natin malagkit para mas masarap talaga siya. Naluto na yung kabigas niya. Malagkit ang ginamit ko dito mga ka-colors. Ayan. So, ito yon. So, malambot na yung pinaka-karin niya o yung bigas. Lagay na natin yung mga ibang ingredients niya. Unahin natin itong matigas na ingredients is yung kamote. Tingnan mo na yan. Pag medyo sobrang ano siya, lagkit, dagdagan na natin ng tubig para magkalasa siya, para hindi siya ganun ka-dry. Ha? Oo. Konti. Sunod na natin yung saging. Ito yung kaldero na ito mga ka-colors. Napakadaming buwa natin. Palambutin natin yung saging. Ngayon, ilagay na natin yung gata. Ayan. Wala, napuno na talaga siya. Sobrang puno na siya.